guys. Po guys, nandito po kami sa ano. Ano ba ito? Palat. Palat to ano? Galing kami sa Porac. Galing kami sa Porac. Yan lang. Shout out po. Shout out kay Kuya Dex USA. Ramirez Dex FB account. Support niyo po siya. Thank you sa blessings. Thank you for sharing your blessings, idol host. Po ay kasalukuyan dumadaan sa ano kasi yun dati yung sinasabi pag sa airplane sa himpapawid na maano sa maulap na mamaulap papapawirin mamaulap papapawirin. Ito po ay banda sa Palat. May bago pong resort dito. Pasyal na para sa reservation. Kasalukuyan may nagre-reunion eh. Ito ay ang manggahan ni Mang Juan. Palat, Porac, Pampanga. Rough Road. Shout out DPWH. Sementohin niyo naman to para hindi nasisira yung gulong namin. Kasi dito po kami lagi dumadaan. Points. Sa aking mga constituents. Ayan. Busy lang po kasi kami ngayon pero nakaplano na po kasi talagang ipasemento to. Kaya lang medyo busy kami nowadays. Marami kaming inaasikaso. Toinks. Toinks. Wow, ang daming chicken. Chicken ba yun? Pero hindi niyo po maaamoy yung tae nila, no? Kasi ano, yung dumi nila, sorry for the word. Odorless yata yung kanilang ano. Odorless. Odorless po yung dumi ng mga manok. Oh, ganda ng bahay. Ganda. Magalaw lang yung video ko, guys. Pasensya na. Wala pang budget para sa GoPro. GoPro ba? GoPro. At naninikal na yung aking mga kamay sa paghawak. Tingnan nyo naman po yung kalsada dito. Grabe. Di ba kayo maawa? Ba't di nyo naman pakiayos naman? At dito rin po sa Porac, Pampanga, soon to rise ang White Plains. Avail na. Avail na. Dito po sa White Plains Property. Pwede na po kayong mag-inquire sa kanilang Facebook account. Yun lang. Di ko alam yung Facebook account nila.
Hindi naman siya for sale. Paano natin mabibili? The price is right here. At ito ay dating Aray ko. mga nag-aalaga ng Nak, may ihi ka ba? Hala. Ay, ayaw mo ba dun, oh? Wala naman tao dito. Tara. And this is our Sunday Father's Day. Happy Father's Day. Oy, Father's Day ngayon. Hindi nyo binati si Daddy. Kaya ako nilibre si Daddy ng lumpiang gulay. Mga anuhan siya ng manok. Dati may nag-aalaga siguro dito ng panabong na manok or something. Ayan, natatanaw nyo po ba yung malawak na lupain na yan? Hindi pa po amin yan. Okay guys, uwi na kami guys. Wait lang, naiwan ako. Sandali lang. Ay, sasalampak. Parang mikit. Bato nga niya. May wire yun eh. Bato mo yung sabi ng kulay ka. Yun ang hindi ko alam. Baka ginawa. Ang PC yun. Medyo malayo-layo ito na walang kabahayan. Kaya ang maipapayo ko lang, pag po kayo dumaan dito, siguraduhin yung may gas yung mga sasakyan. Pag natirik kayo dito, lakad, tulak. May motor sa likod natin. Hindi ko alam. Padaanin mo kaya si Kuya. Ayan, nasa kanan natin. Okay. Una ka na, Kuya. Ayun, dahil pagkain ng rabbit, oh. Yung mga rabbit na sana kaya nagpunta. May mga alaga kayong rabbit. Yung halamang damo na namumulaklak ng yellow, white, yellow, something. Oops. Pag ganito pong ano na lugar, parang nakakatakot yata maghawak ng cellphone. Parang natakutan. Kasi mababait naman yung mga tao dito. Kasi baka anytime haplutin. Sinag. Yun o. Ganda o. Yun o. Ganda po dito o. Kaya lang magalaw yung camera ko. Maliwalas. Kung gusto nyong makasagap ng sariwang hangin, dito kayo magpunta, dito kayo dumaan.
At nandito na po kami sa Salud. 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 Uy, pataba. May pataba. Pataba ng halaman. Confirm nga kung yung damulag yun o baka. Yung nasa kalsada. Hey. We are now entering Salud Porac. Kung tayo. Oh, very peaceful dito. Very peaceful dito. May kanya-kanyang buhay ang mga Marites dito. Malamig, no? Malamig ang klima, ang hangin dito kasi papaligiran ng mga puno. So this is part of Salud na. Salud na to, di ba? Ay, Salud naman talaga yung banda doon, kahit white, yung White Plains. Salud yun. Oh yan guys, nandito na kami sa Salud, sa aming barangay. We are now in our barangay. We are from Salud Porac, Purok 3, Purok 3. Galing kami ng Porac, kumuha ng blessing from Dex USA. Subscribe na. Ay, may pambayad na po kami ng kuryente, kaya lang sarado yung pelco because today is Sunday. Where? Pwede, you have to pay 30 pesos. Pwede naman kung nakabukas. Let's check. Let's check. Lapit na po kami sa aming house. Pero lalagpasan lang namin kasi may bibiliin pa kami somewhere there, over there sa palengke. May bibili pa kami sa Lapengki. So, yan po yung aming place. Sarado. Hindi ko napansin. Hindi ako makakablog. Oo nga, bilis mo paandar eh. Pinagalan mo sana man lang. Para na-covered ko ng maayos yung ating house. Po, salamat. You are now leaving Salud. This is the boundary of Porac and Guagua. Nasa Guagua na po tayo. Pulong Masle. Lalaba. Nandun, wala man tricycle. May message ko mamaya. So this is a school. Ay, maniklik. Yung right side is all also Salud.
Pa-part lang sa lupa. Ito yata dito Guagua na. Tama ba? Ay, pinamatay dito. Dolores Alvarado. 52 years old. May rest in peace. Our condolences to the bereaved family. Wow. Wala, nakarating ako dito, wala akong mask. Okay. Maipit ka kuya. Jesus, go home. Ilog. Dito na dala yung papalit kong ano. Yung pangulay bak ng sabagay kita yan. Black, dapat chestnut brown. Oo, kaya lang hindi ko nga nadala. Nandun sa may lamis. 55. Ako? Black. Ikaw gusto mo kulay? Sali ko saan? Hindi, sali tabang kain. Ay, dito na rin tayo dadapawi. Oo nga. Banda nga doon magtingin ka. Doon, diretso mo. Yan lang, malapit sa ano nila, Joaquin. Yung nagtitinda dyan.
Ayan yung Hermes. Dun. Yan, yan. Sarado na. Wala. Oh. Naka-on pa pala.